Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah! God bless you po, minamahal sa mga matatapat na mga Kristiyano. Patuloy tayo lamang sa pagbibigay na may katapatan. Lord will bless us. Amen. Amen. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay dagliang tumayo upang ihanda ang ating mga sarili, mga Biblia at ballpen at papel. At pakinggan na po natin Ebanghilyong Kaligtasan, ang buong pagkakataon ay ating pagkalob sa ating mga ngaral. Ito ang beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuyer. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa katatapos na yugto na aming pong banal na gawain yung pinagpala at nilangisan. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo. Hallelujah! Sa pagbibigay namin kasapong bahagit handog, susi ng pagpapala, sa pag-aawitan, makalangit na awitin, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Maraming pong salamat, mahal na Jesus, sa pagpapala mo sa bawat isa sa amin. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, hallelujah, lalo na po ang iyong banglingkod. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasta, mahal na Panginoon. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Buksan mo po ang pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig, mahal na Panginoon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, na makapangyarihan pangalan aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. At ating pong ipinapaabot, mga minamahal, ang pinakamataas po na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Hari ng mga hari at Panginoon, mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, beloved preacher, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunya, amen, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ilabas po natin, mga minamahal, yung ating pong mga Bible, ating pong ballpen, ang notebook, mga minamahal. Amen. Ating pong basahin, mga minamahal, yung ating pong mga talata, mga minamahal. Amen. Aklat ng unang Korinto, Kabanata 2, talata 4 hanggang 5. Kindly po. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 2, ang talata 4 hanggang 5, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po. At pong beloved Bible reader, ang ating dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ang mga talatang ito po, mga minamahal, ay madalas na po nating marinig, mga minamahal. Amen. Subalit, mangilan-ngilan lamang po ang pumapasok sa ating po mga puso't isipan, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi nga po, mga minamahal, ng ating po mga pinagpalang mga aral, ang iba sa atin, amen, pinapasok sa kanan, pinalabas sa kaliwa, mga minamahal. Amen. Ang iba po, mga minamahal, talagang nilalagay sa puso. Amen. Pinakikinggan, nilalagay sa puso at kanilang ipinamumuhay, mga minamahal. Amen. Hindi lahat pare-pareho, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, atin pong seryosohin, mga minamahal, ang pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ito po yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Ito po ang buhay ng mga totoong at tunay na Kristiyano, mga minamahal. Amen. Sinabi ng ating nabasa, mga minamahal, amen, na ang pangangaral ng salita ng Malapeno, not in the enticing words, mga minamahal. Amen. Not with enticing words, but in the demonstration of the Spirit and of power, mga minamahal. Amen. Marami po ang nangangaral, mga minamahal, magagaling mangaral, mga minamahal. Amen. Kaya hindi po ibig sabihin, mga minamahal, amen, ang Spirit of power, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang pangangaral ng salita ng Malapenon ay hindi nakukuha, amen, sa galing ng pananalita, mga minamahal, amen. Hindi doon sa mataas na may pinag-aralan, amen, nakatapos po, mga minamahal, amen, ng matataas na kurso, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay nasa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, amen? Maraming krusada na po ang naidahos, mga minamahal, amen? At sa kanyang pangangaral, mga minamahal, ang ating pong beloved Pastor, mga minamahal, hindi nag-aral sa Bible School, mga minamahal. Ano ang kanilang puhunan? Pag-aayuno. Amen. 40 days, 60 days, 70 days, 90 days, 100 plus days, mga minamahal. Amen. Ilang beses, madalas sa pag-aayuno. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, ang wisdom, amen, nanggagaling sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, tayo po ay naririto, amen? Hindi dahil tayo po ay nakonverti dahil sa magaling mangaral ang ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Tayo po ay narito, mga minamahal, dahil sa kapangyarihan, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat ng ating mga karamdaman, amen, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong beloved Sister Norma Bilwan, amen? Nung siya po ay inanyayahang dumalo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, anong sabi niya sa kanyang, yung humahayo sa kanya, mga minamahal? Sasama ako pero nakahiga lamang ako. Sapagkat hindi ko kayang tumayo, ang ating beloved Sister Norma Bilwan, may cancer sa matris, may tumor, mga minamahal, may malaking bukol. Sabi nga po, patuloy na inaagasan, walang tigil, mga minamahal, amen. Hindi maampat-ampat, mga minamahal, amen. Sabi niya, ihiga na lamang ako sa folding bed habang ongoing ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Ating beloved Sister Norma Bilwan, amen. Imbis na humiga, habang nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, amen. Siya po, mga minamahal, ay nakaramdam ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung sinasabi niyang siya'y hihiga, mga minamahal. Amen? Siya po ay nagpuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Tumayo, pumalakpak sa ating pong pinakamamalapeng Diyos, pinalakas ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. After ng gawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos Kristo, pinagaling ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz, may sakit sa puso yan, mga minamahal. May sakit sa puso ang ating pong beloved tatay, mga minamahal. Amen? Nung siya po ay puntahan doon sa ospital, mga minamahal, amen, sabi ng doktor, wala na siyang pag-asa. Bumibilang na lamang ng araw, hihintay na lamang, amen, ang kanyang kamatayan, mga minamahal. Subalit, dahil sa habag, pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, may ginamit
Amen? Upang siya'y puntahan doon sa ospital. Amen? Dumalo po kayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung gusto niyo gumaling, dumalo po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Dumalo ang ating beloved tatay. Amen? Pagkatapos ng gawain, sabi ng ating mga minamahal, mga beloved choir, tatay, magpabautismo po kayo. Sabi ng ating beloved tatay, pag naligo ako sa tubig, mamamatay ako. Sabi niya, ay hindi po tay, hindi po kayo mamamatay, bagkus kayo po ay pagagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nung siya po, mga minamahal, ay nilubog sa tubig. Amen? Inilubog sa tubig ang ating pong beloved brother Rodolfo de la Cruz. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sabi ng ating beloved tatay, aba, hindi naman pala malamig, mainit pala ang tubig. Amen? At nang siya po ay ihahon, mga minamahal, amen? Ito na po ang himala ng mahal na Panginoon. Amen? Yung kanyang sakit sa puso, mga minamahal, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't hindi po tayo nangangaral, amen, nang ayon sa galing sa pananalita. Hindi tayo, mga minamahal, sumasandig sa karunungan ng tao, mga minamahal. Amen? Kundi tayo po, mga minamahal, amen, nangangaral ayon sa Espiritu at kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa ganang amin, wala po kaming magagawa, mahal na mga minamahal. Amen? Sapagkat ang inyong abang lingkod lamang po, mga minamahal, kung maaari po talaga, mga minamahal. Amen? Kung maaari lamang, mga minamahal, tumanggi po, mga minamahal. Amen? Sa pangangaral po. Sapagkat hindi nga po biro po ang pagtayo sa banal na pulpito. Bago po kami, mga minamahal, amen, talagang tumayo. Talagang grabe po ang pangangatog ng aming mga tuhod, mga minamahal. Amen? Subalit, dahil nga po sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, kami po, mga minamahal, amen, ay sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, ay patuloy na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, ng Marcos 16, talatay 17 hanggang 18, ating pong basahin. Amen. Dito po sa aklat ng Marcos, ang kabanatay 16, ang talatay 17 hanggang 18, at lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsinom sila ng bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Amen. Isunod po natin ang basa aklat ng Lucas, kabanatay 10, talatay 19 hanggang 20 po. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 19 hanggang 20, narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Nasa buong katotohanan na po tayo, mga minamahal. Meron pong prueba at ebidensya, mga minamahal. Amen? Nagpapatunay na tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sinasabi ng ating binasa, Lucas 10:19, mga minamahal, sapagkat binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Nayurakan ang mga ahas, ang mga alakdan, mga minamahal. Meron pala tayong power, mga minamahal. Amen? Hindi lamang tayo Kristiyano, mga minamahal. Amen? Hindi lamang tayo, mga minamahal, ordinary, mga minamahal, extraordinary, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo mga anak ng Diyos, merong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya nga po ang ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, mga minamahal, yung ating pong beloved kapatid, amen, nakaratay na sa ospital. Nabawasan ng 1/4 o 1/3 ang kanyang utak, mga minamahal. Amen? Na aksidente yung ating beloved kapatid, bumangga
mga minamahal, yung kanyang motor na sinasakyan, pati yung ulo niya, mga minamahal. Amen? Bumagok. Sabi ng pulis sa kanya, mga minamahal, sapagkat nalagyan na nga po ng buhangin yung kanyang utak. Sabi, hindi na mabubuhay ang taong ito. Sabi ng pulis, mga minamahal. Yung ating beloved kapatid, dinala sa ospital, binawasan ng kanyang utak. Alam niyo po bang kaluluwa ng ating beloved kapatid na ito, sapagkat siya po, mga minamahal, amen, ay nanlamig. Amen? Siya po ay hindi na dumadalo. Siya na po ay gumagawa kung anong gawain ng taga-sanlibutan. Yun na rin ang kanyang ginagawa, mga minamahal. Amen? Subalit, pinagpala pa rin ang kapatid na ito. Yung kanyang magulang, mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamama na Pengsu. Yung kanyang litrato, ipinadala sa ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Yung kanyang litrato, nilay hands, mga minamahal, nilay hands ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Yung kaluluwa ng ating beloved kapatid na naghihirap doon sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Sinabi po niya, mga minamahal, pagkatapos siyang maipanalangin, may isang malaking kamay kumuha sa kanya sa impyerno at ibinalik siya sa kanyang katawan, mga minamahal. Amen? Pagkatapos na siya makuha, makabalik, mga minamahal, siya'y nagising. Amen. Siya po, mga minamahal, amen, ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't may pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabing hindi po suntok sa buwan ang ating ginagawa, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng aklat ng unang Korinto 9:26, ako nga'y tumatakbo sa ganitong paraan na hindi gaya na nagsasapalaran. Sa ganito rin ako'y sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. Hindi po tayo sumusuntok sa hangin, mga minamahal. Hindi po tayo nakikipagsapalaran. May pruweba at ebidensya. Hindi po nasasayang yung ating ginagawa, mga minamahal. Amen? Hindi po nasasayang ating pagparito, pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, maging sa Bible study, sa pagsunod sa banal na kalooban ng Malapenoon, sa pagbibigay ng may katapatan sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mas marami tayong ibigay, mas maraming pagpapala ibibigay ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng banal na kasulatan na kung tayo may nagpapalayas ng mga masasamang espiritu, nagpapagaling ng mga may sakit, wag daw po ito yung ating ikagalak. Ano po yung ating ikagalak, mga minamahal? Nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Mga minamahal, nakasulat na po pala ang pangalan natin sa langit, mga minamahal. Amen. Nandito pa lamang po tayo sa lupa, meron na po pala tayong pangalan sa langit. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Subalit ang tanong, nananatili po bang nakasulat ang ating pangalan sa langit? Meron po tayong isang kapatiran, kinahabagan ng mahal na Panginoon po, mga minamahal, dinala siya sa langit, ipinakita ang aklat ng buhay sa kanya, mga minamahal. Meron po doong mga pangalan na maliwanag, talagang matingkad yung pagkakasulat po. Meron namang malabo, at meron na rin parang nawawala na po yung pangalan doon po sa aklat ng buhay, mga minamahal. Tinanong ng ating mahal na kapatid ang mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bakit po may mga pangalan na talagang malinaw yung pagkakasulat? Meron naman pong malabo at meron naman pong parang nawawala na. Sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, anak, yung maliwanag mong nababasa, yung malinaw na pangalan na nakasulat sa aklat ng buhay, yan yung mga maiinit na Kristiyano. Amen? Yung laging dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung kahit walang makain, sige pa rin sa pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit inuusig na kabi-kabila, mga minamahal, amen? Kahit tinatawag ng mayor, congressman, mga minamahal, sinasabing kapag dadalo, o saan ka naman mag-aanak? Sinasabi mga minamahal, patuloy pa rin dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit maglakad, mga minamahal, ng ilang tawirin nga, 7 bundok, sabi ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, amen? Ating mga minamahal na mga kapatid. Ang kanilang tinatawid na mga bundok, may mga makamandag na ahas, subalit hindi alintana, mga minamahal. Umaakyat sa bundok, mga minamahal, isang pagkakamali ng apak, mauhulog sa bundok. Subalit, pinag-iingatan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit wala na pong makain, mga minamahal, amen? Kahit dumaranas na ng mga pagsubok, patuloy pa rin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon.
Sinasabi, ito yung mga maliliwanag ang pangalan, malinaw nakasulat. Yung pong yung malabo po, yan mga malabo, kung gusto nilang dumalo, yan, dadalo ng Miyerkules, dadalo ng Biyernes, mga minamahal, hindi consistent, hindi Miyerkules, Biyernes, Linggo ang pagdalo, kung gusto lamang ng katawan, kung ayon sa panahon, mga minamahal, kung magandang panahon, dadalo, mga minamahal. Yung mga pawala na, ito na yung mga hindi dumadalo, mga minamahal, na yung kanilang ginagawa, mga minamahal, amen? Papunta na sa pagtalikod, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nakakatakot po, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Ito po ang dapat nating maunawaan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang tunay, mga minamahal, amen? Ang mga seryosong naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, anong po ang sinasabi ng ating nakaraan pinag-aralan? May nakalaan para sa kanila. Ang langit, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung mga tumalikod, meron din, mga minamahal. Yung mga pabanjing-banjing, yung kampante, mga minamahal, meron din pong nakalaan. Subalit hindi nga lamang sa langit, doon sa dagat-dagat ng apoy. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano nga po ang ating dapat gawin, mga minamahal? Amen? Upang manatiling malinaw na malinaw yung pagkakasulat ng ating mga pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Yan po ay binigay na libre ng ating dakilang Diyos. Amen? Subalit, mga minamahal, yung pagkakaroon natin ng buhay na walang hanggan, hindi lamang simple ang ginawa ng mahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal. Tayo'y tinubos ng mahal na Panginoon, ng kanyang buhay, ng kanyang banal na dugo, mga minamahal. Amen? Hindi lamang basta-basta sinabi ng mahal na Panginoon, meron ka ng buhay na walang hanggan. Meron ka ng buhay na walang hanggan. Amen? Hindi po. Pinaghirapan po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Iniwanan muna ang kanyang trono sa langit. Siya'y nagkatawang tao, mga minamahal. Amen? Siya po ay nagpakadukha, mga minamahal. Amen? Imbis na siya ay paglingkuran, siya po ang naglingkod sa atin. Inako niya po lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Siya po ay nabayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay. Isipin po natin, mga minamahal yan. Bago po tayo tumalikod, bago po natin iwanan yung ating mga tungkulin, mga minamahal, isipin po natin kung ano ang ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano pong dapat natin gawin, mga minamahal? Work out your own salvation with fear and trembling. Lagi po natin itong naririnig. Lagi po itong pinangangaral na lagi nating i-work out yung ating pong mga kaligtasan na may takot at panginginig sapagkat kanya-kanya po tayo ng pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Hindi po tayo kayang iligtas kung meron tayong mga maiinit na mga mahal sa buhay, mga minamahal. Amen? Kapag dumating ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung rapture of the church na tinatawag, kapag sila inangat sa lupa, mga minamahal, doon po papunta sa alapaap, sa pagsalubong sa ating pong pinakamamalapenon, pwede tayong lumambitin. Pwede tayong humawak sa kanilang paa, hindi po. Anong sinasabi ng banal na kasulatan? In a twinkling of an eye. Amen? Sa isang kisap mata, isang kurap ko lang, wala na po sila sa ating tabi. Nandoon na po sila sa alapaap, sa pagsalubong sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nga po, mga minamahal, sinasabing, work out your own salvation with fear and trembling. Amen. Na lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung iyong namamalas na nalalapit na ang araw. Ito na po yung paghahanda po natin sa pagdating ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, amen. Kung lagi tayong dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, pinaghahandaan po natin ang pagbabalik
ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Sinasabi ng banal na kasulatan na itinuturo ng ating pong iginagalang ng mga mahal na magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang pagdating ng mahal na Panginoon ay itinulad sa isang magnanakaw. Hindi alam kung anong oras. Subalit sabi ng ating pong beloved pastor, Miyerkules, Biyernes o Linggo, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi lagi sa atin, mga minamahal, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Anytime now, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, wag tayong maiwan. Amen. Tayo po ay kasama sa pagdakit ng mga banal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang dadagitin ng mahal na Panginoon, yung walang kulubot, walang mansa, walang kapintasan, mga minamahal. Kailan po ba tayo nagiging walang kapintasan, mga minamahal? Sa tuwing tayo nagkakatipon sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa ating pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating dakilang Diyos nalulugod. Ibinubuhos niya ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, tayo hinuhugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi po simple, mga minamahal. Amen. Uunahin pa ba natin ang ating trabaho? Pwede naman tayo magtrabaho, mga minamahal. Subalit, huwag naman puro trabaho po. Pwede naman po tayo mag-aral, subalit hindi naman pwede yung puro pag-aaral. Magnegosyo, hindi naman puro pagninegosyo. Sapagkat sabi nga po, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang isang tao, kundi sa salita na lumalabas sa bibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal, amen, lahat ng tao itinakdang mamatay. Lahat tayo doon pupunta sa sementeryo, mga minamahal. Subalit ang maninatili, amen, yung gawa na ating ginawa na kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yun ang titignan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao, hindi lamang sa pagdalo, tayo mamuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord. Hebreo 12:14, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang iba sa atin, pagdating sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, sila po ay banal, mga minamahal. Talaga naka-long sleeve, walang makita, mga minamahal. Subalit, pagdating sa kanilang tahanan, amen, nakikita na lamang po natin sa kanilang mga posts, sa mga social media, mga minamahal. Yung iba, naka-shorts. Yung iba, naka-boxer, mga minamahal. Naku po, nakakatakot po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal. Kung ganito po yung ating pong ginagawa, mga minamahal, alanganin po yung ating kaligtasan po, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos ay banal. Tayong mga nagsisisunod sa Kanya, mga minamahal, kailangan tayong magpakabanal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan maging tapat. Sabi nga po, mga minamahal, tayo maging tapat. Kahit walang nakakakita sa atin, mga minamahal, ginagawa natin yung ating mga tungkulin, mga minamahal. Hindi po yung kung walang nakakakita, hindi na tayo gumagawa, mga minamahal. Yung iba, pa-impress, mga minamahal. Nagpapasikat. Imbis na ang mahal na Panginoon. Amen. Sila po ay maging kalugod-lugod sa tao, nagpapakitang gilas. Pag nariyan, ang ating pong beloved ordained preacher, gumagawa, mga minamahal. Bali, pag hindi na nakikita, wala naman nakakakita. Anong walang nakakita? Ang mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, hindi naman po silang magbibigay ng gantimpala, mga minamahal. Saan ba magmumula ang buhay na walang hanggan, mga minamahal? Saan ba magmumula yung mansyon?
Saan ba magmumula yung ating mga kuruna, mga minamahal? Ang ating pang beloved ordained preacher magbibigay na pag natapos na yung ating buhay, ibibigyan ka doon sa kabaong ng kuruna? Hindi po, mga minamahal. Tao din po sila, katulad natin. Kanya-kanya po tayo ng kaligtasan, pagtatrabaho. Amen? Kung tayo po ay maging tapat sa harapan ng mahal na Panginoon hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng ating buhay. Sinasabi ng banal na kasulatan, for to me to live is Christ and to die is gain. Amen? Nakakatakot po, mga minamahal, yung aking pong beloved auntie, nakapangasawa ng US Navy, retired US Navy, mga minamahal. Mayaman, nagkaroon ng colon cancer, mga minamahal. Kamamatay lang po noong Martes. Madaling araw po. Ang yaman-yaman, mga minamahal. 25,000 everyday ang binabayaran bill sa ospital. Hindi na isalba ang kanyang buhay. Kinuha po ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po yun kung gaano tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Siya po ang maintenance niya. Yung aparato na lamang ang bumubuhay sa kanya, mga minamahal. Sinasabi ng doktor, patay mo na, mercy killing sapagkat nakakaawa na. Subalit hinintay pa rin ang katapusan. Hindi na po pinatay yung aparato po. Talagang kinuha na po ng mahal na Panginoon. Tayo na pinagpala ng mahal na Panginoon. Tayo po'y dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Na sa tuwing tayo nakakaramdam ng mga karamdaman, tayo po'y nakakaramdam ng matinding pagsubok, mga minamahal. Tayo dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa tuwing tayo nagpapakumbaba, nagsisisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, tayo pinapatawad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpapatawad ng ating dakilang Diyos, iginagawad niya ang kagalingan sa ating mga karamdaman. Gaano ba tayo kapalad, mga minamahal? Wala man tayong mga salapi. Wala tayong kayamanan dito po. Sapagkat ang kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos nandun po sa langit. Pag sinabing mahirap tayo, no. Hindi yan totoo. Kasinungalingan yan. Sapagkat ang totoong kayamanan nandoon sa langit, wala sa lupa. Mga minamahal. Amen. At pag sinabing, pinagpala ka kapatid, bakit paano mo nasabing pinagpala? Yung iba kasi mga minamahal, sinasabi nila, pinagpala ako. Pinagpala ako sapagkat marami akong tahanan, marami akong negosyo, marami akong sasakyan, marami akong ipon sa bangko. Subalit tanungin natin, kumusta ang paglilingkod mo sa mahal na Panginoon? Nakakadalo ka ba ng 3 beses sa isang linggo? Nagaganap mo bang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Sasagot sila, hindi po. Bakit? Busy na. Kulang na ang aking oras, kapatid. Samantalang nung may karamdaman siya, mga minamahal, maglupasay sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hindi ba natin naisip ito, mga minamahal? Kaya nga po yung iba sa atin, mga minamahal, yung mga hindi na nakakadalo, mga minamahal, ito po, dahil po nating nais ipaunawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat marami sa atin, mga minamahal, amen? Ang hindi nakakaunawa sa bagay na ito. Ang akala ng iba sa atin, mga minamahal, tandaan po natin, ang maling akala, marami ang namamatay. Marami ang napapahamak sa maling akala. Kapag pinagaling po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ibig sabihin, mga minamahal, temporary lang yan. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat kung hindi ka na dumadalo sa gawain po ng mahal na Panginoon, babalik yung karamdaman na yan. Kaya nga po sinasabing saan ang maintenance ng mga tunay na anak ng Diyos? Yung pagdalo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung nais nating magkaroon ng maayos, malakas, malusog na pangangatawan, amen, dumalo po tayo lagi
sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat dito po, tayo pinalalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Anong sabi ng banal na kasulatan? Amen? Nasa Diyos lahat. Siya ang may-ari ng langit. Siya ang may-ari ng lupa. Lahat ng kapangyarihan, ginto at pilak, kalakasan, karangalan, nasa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi po natin yan mahahanap dito po sa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Kung atin mang makamit ang mga bagay na yan, temporary mo lang yan mahahawakan. Amen? Bakit? Darating din ang araw, ihiga ka ng karamdaman sa banig at doon maiisip ang iyong pagsisisi. Subalit sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Amen? Sinong Diyos ang katulad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Na sa tuwing tayo ay nagkukulang, amen? Nariyan palagi ang habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, na patuloy nagbibigay ng pagkakataon sa bawat isa manumbalik sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi pa huli po, mga minamahal, ang lahat sa mga umiwan, nang iwan sa kanilang mga tungkulin, mga minamahal. Nang iwan sa kanilang unang pag-ibig, iniwanan ang kanilang unang pag-ibig sa ating pong dakilang Diyos. Balikan na po natin bago maging huli ang lahat po, mga minamahal. Katulad ng aking beloved auntie, nung siya'y nabubuhay pa, hinayuan po ng inyong abang lingkod. Ano ang naging sagot? Sabi doon sa aking mother, yung anak mo, akala mo kung sinong perpekto. At nung kami po ay nag-reunion, nung nakaraang taon, 2022 po, mga minamahal, ano po ang sabi? Sinabihan ng inyong abang lingkod. Sinasabing, ako daw po, mga minamahal, ay nawalay ng landas. Sapagkat ako daw ay dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit, mga minamahal, amen? Tayo ba ay nawalay ng landas? Ito ang tamang daan. Amen? Ang daan, ang katotohanan, mga minamahal. Amen? Kaya tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa kapanahunan, tayo rin po ay magsisipag-ani. Amen? Kung tayo po nakakaramdam ng pagod, huwag kang sumuko, mga minamahal. Laban lang. Dalo lang sa gawain ng malapay noon. Magsumamo lang tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Sino ba ang makapagbibigay ng ating pangailangan? Tao ba? Hindi po. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you through me as great inside of that. And now you change to break me and every will save me and hold me as my Father and mold me as my I ask you how many times will you bring me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my God, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily
I know deserve you, but that's the part that burns in my heart and keeps me hanging low. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Mga minamahal, tayo ay naririto dahil sa habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit tayo patuloy na nakatatayo? Dahil yan sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Alam ng ating dakilang Diyos kung ano ang ating pangangailangan, mga minamahal. Kaya unahin muna natin ang kanyang kaloob at kanyang katwiran. Lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Kaya't huwag nating alalahanin kung ano ang ating pangangailangan sa araw ng bukas. Ang ating alalahanin kung paano natin mapapalukuran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung paano po natin magaganap kung ano ang kalooban ng ating pong pinakamamahal. Take you down, and each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answered my God, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my God, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Amin po mga minamahal na mga bisita. Amin po mga minamahal, mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan na nanonood sa mga oras na ito. Kung gusto natin ng pagpapala, gusto natin ng kagalingan sa ating mga karamdaman, kalutasan sa ating mga problema, tayo ay makaalpas sa mga matinding pagsubok. Tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat hindi tao ang makakagawa ng mga bagay na ito. Ang kagalingan, lalong-lalo na kapag tinaningan na ng doktor ang ating mga buhay. Sa Diyos, walang imposible. Lahat ng bagay posible sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan. Tayo po ay makapasok sa langit, maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Hindi po lahat ay anak ng Diyos, kundi ang lamang tumanggap at sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang unang reglamento ay ang pananampalataya. Hebreo 11:1.
Ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihan. Sampalatayanan niyo po ang ating pong pinakamamanapang Jesus na siyang nag-iisang Diyos, bumaba sa lupa nagkatawang tao, nabayubay sa krus upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating pong nagawang mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sinasabi ng aklat ng Roma 3:10 talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po ay makasalanan. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa aklat ng unang Juan, kabanatay 1, talatay 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Ang ikatlo po, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng nasusulat, aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang ikaapat po, ang mahal na Panginoon po ang magsasagawa. Ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung ating pong napanood kanina, habang nag-aawit ang ating pong mga minamahal mga awit. Ang iba, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba nanginginig na parang kinaryente ng libu-libong bulta. Ang iba po ay umiiyak sa matinding kagalakan. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan din po ay inyong mararanasan, mga minamahal. Kung tayo ay maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ng ating buong buhay. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin dalawang kamay. Tanggapin po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. O dakila mapagpala ng may Ama, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved parents in the Lord, aming beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, narito po ang mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa yung banal na harapan, malapay noon. Binigyan mo sila ng pagkakataon, malapay noon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan, malapay noon, dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. At patuloy mo po silang panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong ipanalangin ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida.
Hallelujah. O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan malapenon. Umihingi ng habag, patawarin mo po kami, hugasan linisin ang iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong beloved Pastor Will Estrada Almeda, patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang lahat ng pangailangan, aking mga minamahal mga kapatid. Kagalingan sa kanilang makaramdaman, kalunasan ng malapay Jesus, hallelujah, katugunan, solusyon sa kanilang mga suliranin, malapay noon. Aming mga minamahal, mga kapatid na hindi na po namin nakakasama sa paglilingkod sa iyo. Patuloy mo po silang kahabagan, malapay noon. Kung maaari, palalahanan mo po sila, malapay noon. At ibalik mo po sila sa iyong banal na gawain upang sama sa kama namin papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa makapangyarang pangalan ni Jesus, amin ang kinlahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Isipin po natin ating pong beloved pastor ay naglihan po sa atin, mga minamahal. Amen. Banggitin po natin lahat ng mga uri, mga demonyo ng karamdaman, ating pong palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa makapangyarang pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin na aming beloved Pastor Will Estrada Almeda, demonyo ng karamdaman, ubusin pong lagnat, trangkaso. Demonyo ng kahirapan, panlupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, sakit sa puso, tuberculosis, rayuman, diabetes, hallelujah, arthritis, gallbladder, hallelujah, ulcer, kidney trouble, hallelujah, liver cancer, hepatitis A, hepatitis B, cast out. In the mighty name of Jesus, COVID-19, matunaw ka ngayon din sa pangalan ni Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of our dearest Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, tayo po'y tatalon-tatlong beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? Huwag po tayo magbibiro. 3 times, jump! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tayo sa ating napakait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At tayo na po, mga minamahal, ay darako po sa ating pong announcement, ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong pinapalang mga ating pong beloved Elder Alvin Reyes. Palagpakuin po natin ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon, mga minamahal sa kanyang salita at ating pong napag-aralan sa hapong ito. At tandaan natin, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay kapangyarihan, may kapangyarihan kapag tayo ay mananampalataya. Gaya nga ng pamagat po ng ating aralin, mga minamahal, yamang napag-alaman natin, mga minamahal, na itong mga salitang ito ay hindi dapat masalig, mga minamahal, sa ang pananampalataya ay hindi dapat masalig sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya dito sa Ministeryo ng Jesus Miracle City International Ministry ay punong-puno ng himala, kapangyarihan. At wag po natin, mga minamahal, kalimutan saan man tayo, laging nariyan ang ating pananampalataya sa mga Panginoon na lahat ng bagay kayang gawin, kayang maghimala ng malapay noon. Praise the Lord, amen. At patuloy nating ipinababulang pinapata sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Siyang karapat dapat po mamimahal papurihan sa lahat ng bagay, at ating pong pinababot ang karapat dapat din na paggalang at pagbati ng magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda, na sila po ang ginamit ng mga Panginoon upang makarating din sa atin ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa ating kapanahunan. Amen. At sa kanilang mga beloved children, beloved pastoral workers sa dakong ito, sa ating mga elders, sa inyong po datihan man, sa mga baguhan, bisita,
at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, sa mapalang hapon, magandang araw sa inyong lahat. Praise the Lord, amen. At tayo po ay darako sa ating regular announcement. Patuloy ang panawagan ng Panginoon, dumalo ng dumalo. 3 times a week po, minamahal, huwag kalimutan na sa pagdalo sa gawain ng Panginoon, doon lamang tayo magkaroon ng kapangyarihan. Dahil sabi nga ng Biblia, ang panampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng Panginoon. At regular lang natin yung magagawa, siyempre sa gawain ng Panginoon. Kaya huwag kalimutan, itong darating na Friday ay ang ating pong overnight prayer. Mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Magdawagang pagpupuyat po yan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At gayon din itong darating na linggo, ang ating general service, mag-start na alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon. At sa susunod na Miyerkules, ayun po yung midweek service. Tulad kanina, every Wednesday, mag-start po na alauna ng hapon, matapos na po nitong alas 5 ng hapon. Patuloy nating daluhan maminamahal ang 3 times a week na banal gawain ng Panginoon. At syempre, gayon din sa Bible study po, tuwing Tuesday, itinaraos diyan sa Barangay Tibag. Dito rin po sa ating mga kapatira, malapit po sa barangay na yan, Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan. Daluhan niyo po yan every Tuesday, mag-start alas 2 ng hapon, matapos na po alas 5 ng hapon. Amen. At sa ating labas mo minamahal, after natin pong closing prayer, huwag niyo kalimutan idaan yung 5 piso, 10 piso. Yan ay napakahalaga, yung malilikom ay upang makapagpatuloy mga Panginoon through TV program. Saan nyo po yan ilalagay mo minamahal? Yung pong maliit na box po doon sa inyong pong likuran mo minamahal sa inyong pagdaan. Ihulog nyo lamang po minamahal. Napakalaking bagay po yan minamahal upang maabot rin ng Ebanghelyo ng kaligtasan ng pag-asa yung ating mga kababayan. Amen. Na malayo po talaga sila minamahal ay sa pamagitan ng mga ganyang programa po minamahal ay makarating din sa kanilang Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya huwag kalimutan idaan 5 piso, 10 piso. Amen. At gayon din, huwag kalimutan sa atin ding paglabas minamahal, lahat ng ating napag-aaralan ay hindi magtatapos dito sa banal gawain ng Panginoon, kundi magsisimula minamahal sa ating paglabas. Amen. Kaya huwag kalimutan maghayo, ibahagi si Kristo. Naroon ang panampalataya, ang pag-ibig sa kaluluwa, na bawat isa, i-share po sila. Yan ay paghahayo sa ating mga mahal sa buhay. Hindi po natin nakasama. Hayuan po natin sila. At syempre sa ating mga kapatiran na alam natin, dati-rati kasama natin, dumadalo sa gawin mga Panginoon. Subalit, bawat mahal gawin mga Panginoon, nababalitan natin na hindi na sila kakadalo, na natili sa kanilang tahanan. I-remind po natin sila sa kabutihan ng mga Panginoon, hinahanap na sila ng mga Panginoon. Yan po yung pagpa-follow up sa ating mga kapatid. Amen. Praise the Lord. At gayon din sa mga nice magpalehans, after nating closing prayer, bago kayo pumunta rito sa harapan, manalangin na po kayong patuloy sa inyong kinupan upang nariyan po patuloy ang kahabagan ng Panginoon, ang pagtugon sa ating mga dalangin. Amen. Praise the Lord. At kung kayo man may gustong linaw, gusto niyo magpa-counsel po minamahal sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved at divine, yun, nasa inyo pong lukuran at beloved daughter at pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran. Sa ating pong mga beloved brothers po minamahal, dito naman po sa luran ating pong beloved ordained preacher, narito rin po sila. Handa po nila kayong paglingkuran. At napakahalagang bagay na tayo ay dumadalo sa gawin mga Panginoon nang maaliwalas yung ating pag-iisip, walang anumang katanungan. Spiritually minamahal, yan ay masagot po minamahal upang mawala yung pag-aalinlangan po. Maipabot natin sapagkat dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ito ang buong katotohanan. Narito ang tunay na propeta ng Diyos. Amen? Praise the Lord! At yun yung ating napag-aralan minamahal na hindi sa pamamagitan ng mga magagandang pananalita o anumang aral po minamahal, hindi lahat ng tumatayo rito ng mga nagpapatotoo ay hindi po dahil sa magagaling po magsalita, kundi yun ay pruweba lamang na ang kapangyarihan ng Diyos ay sumasa atin. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Panginoon. Amen. At muli po minamahal ay patuloy po tayo na dumalo 3 times a week po minamahal. Amen. At kung wala na po, amen, tayo po tumayong lahat minamahal. Amen. Tayo po idarako na sa ating po panapos na panalangin. Bilang taos po sa pasalamat sa Panginoon sa matagumpay pinapalambang gawin. Narito po ating pong beloved Elder Brother Zaldi de Guzman upang tayo ay pangunahan po sa ating panapos na panalangin. Amen.
Amen.